Pero bago pa man mauso ang mga online multiplayer battle arena games sa cellphone, una muna tayong nahumali sa mga larong ito sa computer. Kuya, Apex 10! At ang naging pinakapatok na computer gaming competition noon na may pinakamalaking papremyo sa buong mundo, ang Defense of the Ancients o Dota 2 Tournament. Sa Pilipinas, isa sa pinakamatunog ang pangalan pagdating sa paglalaro ng Dota, ang TNC Pro Team. Ilang beses na nga raw nilang napresenta ang Pilipinas sa iba't ibang kompetisyon sa labas ng bansa. Siyempre masaya po kasi yun nga, parang pag sinabi sa Pilipinas, parang matatatakpag sa Dota, TNC. Taong 2016 na makapasok ang TNC Pro sa Dota 2 Championships na The International o TI. Hindi man nila nasungkit ang kampyonato. Nakapag-uwi ang TNC ng 18 milyong piso. Pero sa World Electronic Sports Game o WESG na ginanap sa China ng taon ding yun, ang TNC Pro ang hinirang na kampiyon. Ang kanilang napanalunan, mahigit kumulang $800,000 o halos 40 milyon pesos. Hindi, para sa amin, ano, wala kaming kinakatakutan. Kumbaga, pag international kasi, pantay-pantay lang lahat ng team doon. Eh. Magagaling lahat eh. Kumbaga, experience na lang ganun, tapos skills kung paano ma-execute yung bawat laro. At dahil sadyang competitive daw sila, matindi rin ang kanilang ginagawang pagsasanay. Tulad ng mga kupunang naglalaro sa iba't ibang sports, ang TNC Pro may sarili pang manager at coach. Ano, yung coach kasi or parang coach analyst, kapag kunwari naglalaro kami, siya na yung tumitingin sa next na makakalaban namin kasi hindi namin nakikita yun, hindi namin na review yung next na kalaban namin kasi on game din kami. Stay in din sila sa isang bootcamp para todo-todo ang pagsasanay. Ito yung bootcamp namin, tapos dito kami naglalaro. Then, sa taas po yung kwarto na tinutulugan. Tapos dito na rin po kami kumakain. Kailangan po nandito sa loob ng bootcamp kasi para maiwasan yung miscommunication. Hindi na raw masama dahil bukod sa cash prize na napapanalunan nila sa mga tournament, libre pa ang kanilang pang-araw-araw na gastusin at mayroon pa silang natatanggap na buwanang allowance tulad ng mga ibang national player ng basketball. Pero tulad sa ibang larangan, mayroon daw silang naisasakripisyo. Kahit yung mga chat siguro sa mga mahal, yung mga ganun. Nagbabawalan kasi parang may time naman after ng practice. Pero dahil sa paglalaro ng Dota, malaki na raw ang ipinagbago ng buhay ng mga miyembro ng TNC Pro. Ang dating nakikilaro lang sa mga computer shop na si Kuko, siya na ngayong team captain ng grupo. Ngayon, hindi lang daw nagagawa ni Kuko ang bagay na hilig niya, kundi nasusuportahan pa niya ang kanyang pamilya. Nakapagpatayo na rin siya ng sariling bahay. Ang mapayo ko lang is, pag dumating yung time na sasali kayo sa isang professional team, parang ibigay nyo lang lahat, tapos siguro disiplina lang, then maging responsable ka lang. Parang laro na kasi siya, wag mo nang lalaroin pa. Sa ngayon, may mga grupo ng manlalaro at tao sa likod ng larangang ito sa Pilipinas na isinusulong pa ng husto ang e-sports. Medyo iba pa rin yung stereotyping coming into the e-sports gamers and of course government support. I mean, nahihirapang lumipad yung mga players natin dahil nga hindi nga ganong nare-recognize yung status nila as professional gamers dito sa country. Pero payo ng mga eksperto, ang lubhang paglalaro ng mga video at online games, posibleng makasama sa kalusugan. If nakokontrol naman nila yung time, and it's used for recreation, for relaxing, for socialization, then it's okay. And machi-check mo if naapektuhan na ang grades, naapektuhan na ang family time, or development of the children, then that's when we say it's not good anymore.